music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure.
at sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Malikhaing Martes at narito nga tayo, nasa pangalawang araw na tayo ng Nobyembre, ay pupunin namin kayo ng makulay at masining ng mga guests ngayong araw. At ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy ng good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At hindi makukumpleto to kung wala ang aking kabsat na si Kikay. Good morning! Good morning, Kamsat! At sa mga car rangers natin dyan that is watching us through Channel 11 and 13, through our YouTube channel, through Facebook Live. Good morning and tama, isang malikhaing, makulay na araw sa atin and sa mga car rangers natin dyan na gumagawa ng agahan. I-share nyo naman kung ano yan. Yes. And syempre, critical, inspiring, and responsible stories. Kasama nyo ang kakikayan at kakulitan, Shikikay. Yun, at ito pa rin ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes at swak na swak sa tandem nating napaka-nakabusog sa inspiring stories. At sakto sa inyong umagahan, at diba, Shikikay? Yes naman, Kabsat. And sa mga car rangers natin dyan, comment nyo nga kung anong agahan nyo kasi parang kami ni Papa Paul, gusto namin malaman din yan. Higit pa dyan kasi gusto rin namin malaman kung gaano kayo malikhain sa pagluluto. Kasi diba, partner, it's one way na ang mga Pilipino talaga napakamalikhain natin na hindi lang sa sining, hindi lang sa musika, pati sa pagluluto diba? Yes, speaking of malikhain, talagang nakita talaga natin ang galing at gilas ng ating mga kapwa Pilipino dahil sa ating mga guests ngayong araw ay magbibigay sila ng pag-asa sa ating mga aspiring writers, teatro, mga artists at mga alagad ng sining. Yun, gusto ko yung partner ikaw din, you Yes. yourself bilang alagad ng sining, alam ko, we will draw inspiration from these two amazing guests. Kaya sa mga car rangers natin dyan, alam nyo na, hawakan ng remote, pero wag na wag ililipat. Aside from that, bibigyan namin kayo ng balita sa buong Cordillera, Luzon, at saan pa dito sa Pilipinas. Yes. Bigyan natin sila ng konting pahapyaw sa ating mga guests. Una nating mga kasama ay isang writer. At tingnan natin at silipin natin kung ano ang award na recently na nagbigay at nagbandera sa ating mga Taga-La Union. Wow. At kung sino ito, kikilalanin natin yan.
higit 200 kalahok ang natalo niya. Wow, amazing yun, partner. Yes. Napakalikhain talaga ng mga Pilipino. Kasi, grabe out of 200 yun, Yes, partner, oo. diba? And isa naman natin guest is Wow. nagsimula sa teatro. At aside from that, partner, Yes. bilang isang teatro, naging actress din siya. And may ginagawa din siyang mga online platforms na kumakanta rin siya. Na Nice. naging alam mo yun, inspirasyon lang sa mga babae at sa mga theater actors and actresses natin na ilawakan nila yung sining nila as well. Yun nga, napanood ko ngayon recent na Oo. musical play nila sa gitna ng pandemya. Wow. Patuloy pa rin nag-uumapaw ang kanilang advokasya to promote the theater artistry sa ating Pilipinas. At talagang nagulat ako dun sa nabuo nilang musical play na Lapu-Lapu na talagang saktong-sakto ngayong pandemya. The hope, the paglalaban, lumalaban sa gitna ng ganitong hirap ng pandemya. Yun nga, partner. And it speaks so much of our history, our culture, ang tradisyon natin. At andun na, from the very beginning, malikhain talaga tayong mga Pilipino. Kaya mga ka-Rangers, Yes! diba? Oo, napahaba na ang kwentuhan natin. At kaya mga ka-Rangers, kita-kits tayo sa aming pagbabalik. Tingnan natin ang ating mga guests at mga inspiring stories nila. Ako pa rin si Papa P. At siya, Kikay, ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! At talagang kanina napag-usapan natin ang salitang malikhain at nakita talaga natin na ang mga Pilipino ay patuloy pa rin lumiliyab sa salitang malikhain. Yes, Kabsat. In all forms kasi, no, Yes. Kabsat, hindi lang sa musika, sa sining, sa simpleng pagiging DIY artist lang ngayong Oo. di ba? Ngayong pandemya, marami tayong nakita na shinare nila kung paano sila naging malikhain. Oo, isa nga dito yung proyekto ng ating mga sangguniang kabataan na talagang Oo. nakakami sa ating baranggayan, di ba? Oo, Shikike, din. pero yung mga proyekto nila na talagang nagbigay ng artistry at malikhaing activity sa ating mga kabataan, lalo na sa poster making at yung creative face mask. Yes, yun pa, food photography. Yes, oo. Meron pa silang kanya-kanyang, yung kasama pa ng poster making is that they are honed to create their own film, di ba? Oo Kabsat? Kaya naman. isang bagay na masaya tayo. And speaking of Yes. masaya tayo at pagiging malikain naman, recently, Baguio City, nilabas nila that we are having more communal strawberry fields and farms for our city, sa ating mga turista at para sa ating local farmers as well. And it's very good that we have started this last year pa pala, and that 6 greenhouses funded by the Department of Agriculture and 2 by another initiative of Benjamin Magalong that Yes, yes. allows us to have a structure plan to have a sustainable and suitable case for currently erecting yung mga livelihood program natin. And for this one, yung mga greenhouse natin na to, that allows us to propagate and care for the plants to supplement their respective livelihood. So marami na tayo niyan, mga Ka-Rangers. It's a good source of funding for the project, and that is, again, strengthening the livelihood and entrepreneurial skills
of our Car Rangers. Yun ang ating talagang good vibes at good news yan sa ating mga Ka-Rangers dito sa Cordillera. Pero dumako naman tayo sa Dagupan. At ano tong malikahay na ginawa nila nung Halloween? Ito'y talagang nagbihis sila bilang mga santo. March of Saints nga, kaya nga tinatawag nila dito. Ang mga kabataan at mga young adults ay nag-dress bilang vestments and other saintly garments, participate in the March of Saints noong Sunday po yan, October 31 at the St. John Evangelist Metropolitan Cathedral grounds. At itong marcha na to, which was started in 2013, ay isang Catholic Church version ng Halloween celebration nila. Wow! Oo nga Ayun. naman kasi more to that, Kabsat, is that we're not just celebrating it mere fact because we wanted to console the lives that our loved ones have lost, but rather it has been part kasi ng pagiging malikain nating mga Pilipino at kultura sa iba't ibang lugar. At nakita naman natin yun sa La Union, di ba, Kabsat? Yes. Siyempre, ituloy-tuloy na natin yan, mga Car Rangers, yung kahapon din sinabi mo, our vaccination, nag-dress din sila into zombies, ganun, isang malikain way for them to fight coronavirus. And tayo din, patuloy tayong lumalaban because the number of cases, of active cases, is slowly moving down at 40 active cases as of November 1st, 5 p.m. mga Car Rangers. And at a 3 death kahapon. However, we're adding 105 recoveries from the 28,287 recoveries that we already have. Ayun, at sa ating mga lockdown areas, medyo nadagdagan. Total areas on lockdown na 8 na po yan at total barangays with lockdown na 6. Na kung saan meron po tayong new lockdown order sa Purok 2, Rippling River, Irisan at Shopno Road ng Pakdal. Dagdag pa natin ang Purok 4 ng Victoria Village at wala pa rin pong nalilift na lockdown order sa iba't ibang nasabi nating barangay. At meron po tayong existing lockdown order. Medyo matagal-tagal na tong mga ito At nasa Purok 4, Purok 2, Phase 2 ng Bacang Norte Sur, Purok 4 and Sunflower Street ng San Luis Village, Laguna ng Lower Rock Quarry, at Mariabasa, Pakdal. At ayan, ingat-ingat pa rin po tayo at sumunod po tayo sa ating mga quarantine at mga lockdown areas sa mga specific na barangay dito sa Cordillera. Yes, naman. Huwag tayong pasaway mga Ka-Rangers. And of course, bringing you our vaccination on-site ngayon. Mga Ka-Rangers started mamaya. Nasanay akong kanina. Alas 8 mga Ka-Rangers at sisimulan natin yan sa SLU Gym. Sa mga nagtatanong kung anong brand, it's either of the two, AstraZeneca or Sinovac. Again, categories from A1 to A6. Ang A6 po is rest of population that is governing 18 years old and above. And for those that are supposed to get their second dose na po nila ng Sinovac of October 4, Moderna at October 4 as well, and Pfizer ng October 12 and AstraZeneca September 7, please go ahead and punta po sa SLU Gym. No stop needed. Just bring your QR code and of course, kain din, kuha kayong pagkain nyo para hindi kayo magutom while you're on there. And open to all barangay. Kabsat, UB Gym as well, no? We also, SMB1 parking rather. We have A1 to A6 as well, AstraZeneca and Sinovac po ang vaccines that are available. And make sure na yung mga for second dose due on October 4, Pfizer on October 12, AstraZeneca on September 7. Please proceed to SMB1 parking as well. Same po tayo, open to all barangays, sabi ng friend natin, and no stubs needed, just bring in your QR code. And lastly, UB Gym naman tayo mga Car Rangers, ang dami nating on-site vaccination, no? And again, same brand, AstraZeneca and Sinovac from A1 to A6. And for the second dose naman ng Sinovac ng October 4 and AstraZeneca in September 7, punta na rin sa UB Gym. Lusubin nyo na yung mga vaccination sites na yan para we get ourselves the herd community that we wanted for the end of the year. And again, mga Car Rangers, open to all barangays, A1 to A6. No need for stab. Just bring in your QR code naman. So, napakamalikain talaga ng mga Pilipino dahil
pagdating sa musika, nakita natin how we've been diversifying it kahit nga, 'di ba, kahit nga may pandemya, also kahit yung mga designers natin, no, Kabsat, they are also very talented and malikain kasi kahit na sinubok tayo ng modernization, we're still inculcating our tradition and culture sa mga disenyong yan. Yun! Tumpak na tumpak! Shikikay! Ngayong Tuesday talaga, nakita talaga natin na umaapaw pa rin at lumalaban tayo sa kanya-kanya nating goals sa life. Yep. At patuloy pa rin tayong lumalaban sa ganitong hirap ng pandemya. Kita natin yung resiliency, yung liyab, yung glimpse of hope ng mga kanya-kanya nating mga kapwa Pilipino na patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ayun! At speaking of pag-asa, makakausap natin mamaya sa ating pagbabalik ang ating guest na magbibigay sa atin ng kanyang kwento. Kung ano, ito tingnan natin mamaya. Di ba, Shikikay? Yun nga, excited na ako, partner in. Kaya mga ka-Rangers, wag lang bibitaw kasi magbabalik ang tabalang Sipaw ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ang tambalang kukumpleto sa inyong agahan. Siyempre mga Car-Rangers, nagbabalik ang tambalang sipaw at siyempre kasama ang Shekikay na kakulitan at kakwentuhan nyo. Partner, ikaw naman. Ako naman pa rin, si Papa P ang magpapatuloy at magpapasaya sa inyo ngayon. At excited na ba kayo sa ating unang guest ngayong malikhaing Martes? At makikilala natin ang kanyang sining sa pagsusulat. Di ba, Shekikay, nakaka-excite dahil pagsusulat ay one of the expression at sining na dapat natin may pagmalaki. Di ba, Shekikay? Yes, sabi nga nila, partner, everybody writes because nobody listens. Kaya gusto ko talaga, I'm really interested to know this guest, partner. Yes, at talagang kapag sinabi kasi nating malikain, ang daming mga Pilipino ang nagtaas ng bandera dahil sa mga kampyonado nila sa mga malikhaing paraan. At ito makakasama natin ang champion sa essay writing ng Parangal at Pamana, the 3rd FOI Multi-Arts Festival 2021 na si Ma'am Camille Bumatay. Hello, good morning! Naimbaga bigat, good morning po sa inyong lahat at sa lahat po ng nakikinig ng ating programa ngayong araw. Yes, naimbaga bigat amata, Camila, at talagang ngiti ay nag-uumapaw at alam ko na ikay magbibigay ng inspiring story sa ating mga ka-Rangers. Shekikay, handang-handa ka na ba? Na-excite ka na ba? Sobra, partner, kasi alam mo yun, isang plataforma ito ng pagbibigay natin ng way of letting people know of what we want inside. Miss Camille, tanong lang namin, paano kayo nagsimula at ano nga ba itong competition na ito? Ayan, so tayo po ay sumali sa patimpalak ng Presidential Communication Commission Office, which is called the Freedom of Information Multi-Arts Festival. Doon po tayo sumali sa kanilang category na essay writing competition o yung pagsusulat ng sanaysay. At tayo po ay pinalad naman na manalo ng both yung champion for that competition and as well as yung Reader's Choice Award po nila. So, ang ganda na. Yes. May pa-trophy, Miss Camille. Nakakataas balahibo kapag nakikita mo yung hawak-hawak ng isang kampyonado, yung pinaghirapan niya at naibandera niya ang kanyang lugar. Diba? At Ma'am Camille, ano yung impact nito nung nanalo ka? Ano yung pakiramdam na sumali ka at nanalo ka sa ganitong patimpalak at natalo mo ang higit 200 kalahok? Kwento naman natin yan. And so, yung 200 na kasali po actually was, I believe it's for the whole festival. Wow. So, dun sa essay do, hindi ako very much sure kung ilan yung specific na sumali. But anyway, for winning the championship po, of course, we are very, very much proud of it kasi syempre, ito ay inaalay natin sa ating probinsya, most especially sa bayan namin ng Luna. And aside from very proud po tayo dito, it's really a very, very humbling experience kasi of course, sa dami-dami ng nag-advocate ng information and sa dami-dami ng very good writers sa ating bansa ay nabigyan po tayo ng karangalan para doon sa ating entry.
Exactly, Miss Camille, nakita namin na andun yung puso mo nung sinulat mo ito. Miss Camille, actually curious kami ni Papa Yes, Paul. oo. Ano po ba yung piece? Ano po ba tungkol saan yung piece? At pwede mo ba kaming patikman ng laman ng piece na yon? Oo naman po, sure. The title of the piece is called FOI, or Freedom of Information po ang ibig sabihin nun. Painting a Legacy of Truth, Trust, Transparency. So, to summarize, yung laman po ng piece natin ay inihalin tulad po natin ang freedom of information or yung pagbibigay ng impormasyon sa publiko sa pagpipinta or painting. Wow. So we usually start with a blank canvas, 'di ba? Kunyari hindi natin alam ang mga information, parang tayo lost tayo or skeptical tayo sa mga nangyayari. But if we are given the freedom of information or binibigyan tayo ng impormasyon, data, we at least have yung nagkakaroon tayo ng mas maliwanag na view, nagiging mas confident tayo. So in the end, we are able to build our own masterpiece of transparency. Kasi I believe ko na ang kahalagahan ng freedom of information in the end is to actually have a better governance, a better community kung saan nagkakaroon ng participation ng ating mga mamamayan in nation building. So Yes, that's hindi, all about the tama piece po. Tama, tumpak. Gusto ko yung sinabi niya na talagang the freedom of information talagang meron yung good governance doon. There should be. Malaking bagay ang freedom of information para meron transparency at interaction with yung nasa taas natin ay nasa baba rin Tama. para makinig at mapakinggan. Di ba, Shikikay? Yes, partner. And yun kasi, Miss Camille, yung core ng pagsusulat mo ay para mabigyan ng impormasyon at malaman ng nasa gobyerno kung anong mga dapat yung nasa ilalim. Miss Camille, ikaw ba pag nagsusulat, ano usually yung inspirasyon mo? Ayan, so at the moment po kasi I am one of the employees of the provincial government of La Union under the Provincial Information Office. So dito po sa aming trabaho, of course, we always give our best to give public service para po ang aming mga constituents dito sa La Union ay well-informed sa mga programa, aktibidad na isinusulong ng ating gobyerno. And of course, very important po ito kasi para sa akin, every day that's what keeps me going, yung aming mga kaprobinsyaan, as we call it. And just recently din po, since sa family namin, we welcomed ang aking pamangkin, si Gia Carissa. She became also an inspiration kasi parang it's the youth that we are doing this for, na we are creating a better community at present para sa ating mga kinabukasan, para sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Iyon, ang galing, no? At yung mga ginagawa ng ating Miss Camille ay malaking bagay, lalo na sa pagsusulat, dahil kahit anong mangyari, maiiwan mo, magmamarka ang mga ito at pwedeng basahin ng ating mga future generation at napakaganda ng mga ganitong aspeto ng sining. At Ma'am Camille, alam naman natin, bilang information officer, ang dami mong kasama, ang dami mong nakasama, at anong reaction naman nila nung nanalo ka at naibandera mo ang pangalan ng Luna sa La Union? Ayan, of course po, lahat po sila ay natuwa sa ating pagkapanalo because again, as I always tell them, this is not just my win, it's the win of the whole province. And of course, yung mga people who are very much near to me, my family, my office mates, they can't be prouder. Although it was a funny story kasi nung in-announce ito, meron kaming ongoing na big event dito sa Capitol, and I was even one of the last to know kasi online po siya in-announce, so I was not aware at first. So nung nakita ko siya, I was able to share it kay Sir Adamor, my boss, and he was so proud. They even dun sa aming provincial government of La Union page, they even published a story about it. Hopefully, meron naman pong mga na-inspire sa ating story. Ayun. Indeed, meron na meron. At sa pagsusulat, alam naman natin, Shikikay and Ma'am Camille, na kapag nagsusulat ka, may puso, may utak yan. Paano ka nagsimula sa larangan or yung passion sa sining ng pagsusulat?
Ayan, so this is also to inspire po yung mga kabataan natin. Yes. Kasi I started writing kahit nasabi natin at an early age. I was in elementary, grade 4 ako nung nag-start ako na mag-join ng school paper. I can still remember ang advisor ko nun sa school paper, si Ma'am Debbie Navalta. And she was the one who introduced me into journalism, writing news, ganyan. And during that time, hindi pa po talaga ako magaling magsulat. Siyempre, ako, nung una yung mga mga theme writing natin, hindi naman talaga ako nag-e-enjoy doon. But it comes with practice. So after elementary, no high school, nag-join ako ng school paper, yung mga contest ng press conferences. And eventually in college, yun na yung naging drive ko para mag-take up ng Bachelor of Arts in Communication sa St. Louis University. Hanggang nag-work ako, so dire-diretso na po yun. So, hindi siya parang something innate na I would say, bata pa lang ako, gusto ko na yung pagsusulat. But it was something na I have eventually have fallen in love with. Yun, oo naman, na nakaka-inlove yung mga ganitong storya. Hindi lang romantically, pero yung inspirasyon mo bilang sa passion mo, Miss Camille. At natuwa din ako dahil sa sinabi mo, hindi mo nakakalimutan yung mga taong tumulong sa'yo. Your mentor, kay Miss Navalta, di ba? Napatuloy pa rin, you have a grateful heart sa mga mentors mo na nagtumulong sa'yo kung nasaan ka man. Ano po kahalagahan ng pagkakaroon ng established at maayos na mentorship at kung sino yung mga taong tumutulong sa'yo? Paano ang kahalagahan nito na pumili ng mga taong pwedeng tumulong sa'yo? Ayan. So, yes, of course, sabi nga po nila, hindi naman tayo makakarating sa ating paroroonan kung hindi dahil dun sa mga taong tumulong sa atin in the past. Of course, nung elementary yun, si Ma'am Debbie. High school, I also had my school paper advisor, si Ma'am Lloyd Estrada, my professors, and instructors ng college. Siyempre, madami na yon kasi masscom yun. And definitely ngayon, I would say na ang pinaka-nahon talaga ako is at work. Kasi nandun naman talaga yung ating, most of our learnings in life is dun sa mismong work. So I have here Sir Adam Moore, Dagang. I also had Ma'am Joanna Guerrero, yung pinakaunang mentor ko sa work noon. And of course, our governor in La Union, Governor Pacoy Ortega. Lahat po sila ay in one way or another, hindi man siguro sila aware, pero very much po yung impact nila sa atin. Yung entry po natin sa freedom of information, it was not something I did for work. Parang ano lang siya, magsabit nga ako dito, this is interesting because I like the topic, parang ganon. Pero hindi nila alam na itong mga mentors ko na to, they are very much, or they have played a very great role in achieving this award. Of course, yung award lang naman yan. It's the impact that's more important, I believe, para dun sa mga taong makakabasa. Yes. Bonus na ang award, yung trophy or physical na trophy na makukuha mo. Yung essence yung impact, yung maiiwan mo legacy sa ating mga aspiring writers at mga kabataan. Miss Camille, saan ka pala nag-graduate ng iyong college? St. Louis University po, batch 2015. Taga-CCA ka ba? Hindi po. During my college, talagang focused on ACADS lang ako. Yes. Oo naman. Nakala ko kasi isa ka sa mga taga-CCA din. Yun nga. Kasi napakaliit ng mundo, Miss Camille. And nakita namin na magkaka-connect kasi yung mga binanggit mong pangalan, it rings a bell. And it's a good that we have this support system, no, Miss Camille? Kasi sila talaga yung humubog sa atin then and then. Aside sa sinabi mong hindi man siya innate sa atin, pero andun siya. Miss Camille. Ikaw ba, Miss Camille, gaano ka-importante ang pagsusulat para malinang ang isang kakayahan ng individual? Individual yan. Iba-iba. Yes, Miss Camille. Go ahead, Miss Camille. Yes po. Iba-iba kasi tayo ng kung saan tayo nag-e-excel Meron yung sa arts na, katulad dun sa Multi-Arts Festival ng FOI, meron silang pa-contest ng pag-drawing, digital art, jingle making, mga ganon. So, iba-iba po yung ating mga way of expressing ourselves.
But what's important is we try to find our niche kung saan tayo nag-excel at kung saan tayo pinakakapakipakinabang. And then we basically use it to para mahubog natin ang ating mga skills and eventually to inspire other people na i-pursue din kung saan po yung kanilang passion. Yun, naman. At Miss Camille, alam naman natin na nung pandemya, natigil ang lahat. Nagkaroon tayo ng agam-agam na paano na yung passion na meron sa ating puso. May mensahe ka ba sa ating mga aspiring writers or makabataan na patuloy pa rin naghahanap ng kanilang glimpse of hope ngayong pandemya para sa kanilang mga goals at mga passion sa buhay? And so as a writer myself po, honestly, the pandemic has been one of our most challenging obstacles nitong aming trabaho. Kasi honestly, even if we were advised to work from home nung lockdown, we were still doing our job 24/7 kasi yun ang kailangan ng ating mga kaprobinsyaan, ng ating constituents, na ma-inform sila that something is being done by the government, na hindi sila pinapabayaan. So ganun po ka-importante yung information na ating ibinibigay sa ating mga mamamayan. And thus, for our aspiring writers, I know very well that it's a very challenging moment right now. Kasi self is also a student. Yes. I'm taking up Masters in Development Communication ngayon sa UPOU. And I know it's very challenging kasi out of nowhere, bigla tayong nag-shift into a new mode of learning, which is yung modular and online, ganyan. But definitely, we can be assured na ginagawa naman ng ating gobyerno at ng ating mga institutions in learning ang lahat para lahat po tayo ay magkaroon pa rin ng learning even if it's ongoing pandemic. Hopefully, in the near future, kapag marami na pong nabakunahan, ay makakabalik pa rin tayo sa face-to-face classes kasi syempre iba pa rin yung learning talaga physically. But for now, I hope that each one of us will serve as a shoulder to cry on, ears kinig, at magkaroon tayo ng mga puso na mag-care sa bawat isa para naman yun, yung mga depressions caused by the pandemic ay maibsan natin kahit papaano. Yun. Tanong ko naman, Miss Camille, medyo mainit na topic ito ha. Tanong ko, bilang writer at nasa field tayo ng mga media, at gaano ka-importante yung transparency na kapag sinabi kasi natin katotohanan, malawak yung kahulugan nito. Paano natin magiging transparent sa gusto natin ipakita sa ating mga viewers or mga readers kung ano ba yung tunay na katotohanan? Ayan. So, agree ako dyan, no, Papa P. Kasi, katulad ng ating essay, yun yung kumbaga gist niya eh. At the end of it all, what we want is a transparent government. So, on our end, it is really a commitment, I would say, na alam mo sa sarili mo na what you are writing, what you are reporting are the facts. Kasi if not, it is a disservice to our people. Once the people are misinformed or disinformed, yun po ay disservice sa kanila, which is not supposed to be. Hindi po yun yung ating sinumpaang tungkulin, writers part of the media. Exactly, Miss Camille. We see the commitment and dedication to say the truth whenever we can. Miss Camille, just one last question before we let you go. Miss Camille, how do you become unbiased? Tough one. Well, every day when we wake up, of course, we condition ourselves na, okay, today we are going into the field, we are going to cover stories, we're going to publish it or report it kasi we also do mga broadcast in our office. So, in every day, we condition ourselves, and then at night, I also try to reflect if what I did or what is the actual story. And of course, all throughout the day,
it is really a commitment na i-ensure na tayo ay nagre-report lamang ng katotohanan and it's unbiased after all. So, ayan, meron din tayong of course mga dito sa aming opisina, meron din kaming mga editors or yung aming mga bosses, they serve as our yung parang kumbaga final approval of our articles, of our news stories to ensure na na-check siya at hindi siya false or hindi siya biased na mga stories. Yun! Thank you for that clarification. At syempre, yung mga mensahe mo sa ating mga aspiring writers at mga kabataan at mga viewers patungkol nga sa sinasabi natin transparency at tunay na katotohanan. And I'm very blessed na nakausap namin kayo, Miss Camille, ngayong umaga at nabigyan tayo ng mga ganitong usapin na patungkol sa mga pagkampiyon at bandera ang ating laban sa hinarap nating pandemya. Exactly. Miss Camille, sino naman yung gusto nating pasalamatan? Well, I would like to thank, of course, po si God kasi this is not possible without His blessing. My family, mama, papa, my brother, my boyfriend, thank you very much po sa inyong suporta, tuloy-tuloy. And of course, to the provincial government of La Union who has given me all the platforms possible to make this happen. Thank you to Gob Pakoy, Sir Adamor, Ma'am Joanna, my mentors, and of course to my workmates in the Provincial Information Office. Thank you very much for all your understanding and support in this endeavor. Ayun, Miss Camille, meron pa po ba kaming aasahan ng upcoming activities or events or gusto po yung i-promote pa para sa ating mga viewers? Well, dito naman po sa Provincial Government of La Union ay dire-diretso na aming public information in terms of all the programs and activities of the government. Right now, just today, we are going to roll out the vaccination for 12 years old and above. Yun po ang aming big event for today. And on the coming days, hopefully, we can also celebrate Christmas uniquely again this year. Because of the challenges of the pandemic. But definitely, we will still be having celebrations dito sa La Union. Tuloy-tuloy po ang lahat ng programa para po hopefully by December ay ma-reach na natin dito ang herd immunity and as well as we can go back to the things that we enjoy doing. Thank you very much, Miss Camille. And see you soon sa ating mga kaganapan dyan sa La Union. At mga ating kaprobinsyahan, kita-kits po tayo dyan. Ma'am Camille, maraming salamat at padayon sa iyong serbisyo at sa iyong passion sa pagsusulat. Wow, malikhaing Martes talaga, di ba, Shikikay? Nakita talaga natin yung kinang, yung passion, yung liyab na sinasabi ni Miss Camille kapag sa ganitong larangan ng pagsusulat. Yung sining na to, yung pagiging alagad ng sining ay naroon. Yes, partner. But behind everything that is malikhain or creative, we also nurture the truth behind any of it. Transparency, unbiased, critical, responsible stories ang hatid natin kahit man anong form ng sining yan, kahit musika, arts, pagsusulat, there's always a nurture value in it, diba? Lagi ko sinasabi, hindi na tayo takot sa future dahil yung mga bagong breed ng ating henerasyon ay patuloy na nagsusumikap para maibandera yung kakayahan natin at maipakita yung legacy na dapat ma-inspire yung mga kabataan sa tunay na pagbabago, tunay na katotohanan at yung tunay na serbisyo para sa ating bayan. Exactly, partner. We're just done with people just talking without actions. Kaya mga car rangers, kita nyo naman na in any form of it, nakita natin that we are already secure. Our youth is already doing their own ways para ipakita ito na kaya nila.
Kaya mga car rangers, syempre, hindi pa natatapos yan. Kasi meron pa tayong isang guest na another form of singing naman at pagiging malikain ang ipapakita niya sa atin. Oo, ibibida natin yan dahil mga aktor at aktres na entablado sa teatro ang bibida sa ating pagbabalik. Pero tingnan muna natin ang mainit na balita sa ating morning balita sa aming pagbabalik. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita. Ngayong umaga, ito ang Morning Balita. Siyudad ng Baguio, dinagsa ng mga turista. Mga negosyo, nabuhayan. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Ganado na ngayong araw si Aling Rose. Sa wakas, may maisasakay ng turista ang kanyang mga pinapaupahang bangka. Nagkaroon kami na maraming tao na customers na sumakay sa mga boats. So, laking tuwa rin namin at least bumabalik na yung normal. Magdadalawang taon nang pinadapa ng pandemya ang turismo at negosyo ng Baguio. Ang masaklap, tumindi pa ang pagkalugi dahil sa bagyong Maring. Kaya samot-saring sideline ang pinasok nito para makaraos sa araw-araw. Wala talaga, totally down yung business namin. Walang kita. Imagine meron pa sir yung mga times, mga days na zero kami. Wala talaga, as in walang sumasakay sa boats. So, tapos nung ito dumating yung bagyo na last na bagyo na, lumubog lahat ng mga bangka namin. So ngayon, nag-i-start na naman kami nagre-repair. Hindi kami makapagawa kasi wala kaming pambili ng mga materyales kasi nga walang kita na dumating sa amin. Kahit na papano, yung husband ko, meron din siyang tinawag din siyang mag-laborer kahit na hindi niya line or at least nakakaano rin, dagdag kita. Nag-try din ako ng plantita. Meron din nabili sa akin ng mga plants. Yun, yung ko buy and sell ko ng langgunisa. Until now, andun pa rin, meron pa rin. Kumikita pa rin. Nakakangiti na rin ang mga nagbebenta ng pagkain sa Burnham Park. Medyo maganda-ganda ngayon, sir. Kesa dati. May pa noon, ngayon medyo pwede na. Simula ngayong araw, opisyal nang binuksan ang Baguio sa mga turista. 2,000 ang limit kada araw. Kanina, ganito kahaba ang pila ng mga turista sa Central Triage. Sina Aling Maria, halos 1 oras nang nag-aantay. Bakunado na siya at ng kanyang pamilya, pero kailangan pa rin dumaan sa triage upang masuri kung may mga sintomas ng COVID-19. Hindi ko alam Wala naman information, basta pumila lang. Hindi din naman kami in-advisean to get the number. Basta akala namin nakapila, so sunod kami ng sunod. Yung pala, you have to get down and get your number. Kasi parang isa lang yung tumatawag ng number. So dagdagan nila yung counters para noon mapabilis. Kasi magugutom na kami, hindi pa kami nakakaalis.
punuan na rin sa mga terminal ng bus. Ay, yung biyahe po natin, dumarami na po sa ngayong araw. Marami rin pong mga umakyat na bisita po. Salamat kay Baguio City at inopen na po yung turismo dito sa Baguio City. Para masigurado ang kaligtasan ng mga mananakay, nagsagawa ng inspeksyon ang PIDEA at Baguio City Police Office. Ito pong ginagawa ng PIDEA in tandem with the Reco Cordillera po ay regular ito, pero sa ngayon po kasing holiday napapanahon, kaya mas pinaigting po namin ang pag-inspect at pagbisita sa mga bus stations. Ito rin po ay para sa benepisyo ng mga nagta-travel lalo ngayong holiday, at open na po yung Baguio for Tourists, kaya namin ito ginagawa. Inaasahan ng City Tourism Office na patuloy pa ang pagdagsa ng mga turista sa lungsod lalo na ngayong long weekend. May pakiusap naman ang mga taga Baguio sa mga turista na sumunod sa health protocol. May mga turista kasing nakunan ng litrato na namamasyal na walang suot na face mask at face shield. Gaya na lang ng 3 turistang ito sa Lourdes Grotto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Probinsyano Party List, patuloy ang kanilang advokasya para makatulong sa bayan. Narito ang balita ni Ren de Guzman. May maagang pamasko ang Probinsyano Party List sa mga taga Surigao del Norte. Kamakailan lang, umabot sa 500,000 pisong financial assistance ang ipinamahagi ni Representative Alfred de los Santos sa 166 na mga benepisyaryong nawalan ng trabaho dahil sa pandemya sa Dapa, Surigao del Norte. Nakipagpulong din si De Los Santos sa LGBT group na UGAD o ang United Gays Association of Dapa na pinangungunahan ni Kyle Gonzaga. Personal niyang inalam ang kanilang mga pangangailangan. Ayon kay De Los Santos, panahon na para tigilan ang diskriminasyon laban sa LGBT community. Namigay din ang probinsyano ng educational assistance sa 170 mag-aaral ng senior high at kolehiyo sa bayan ng San Pedro sa Laguna. Pinangunahan ito ni ang Probinsyano Party List Chief of Staff Edward de los Santos sa pakikipagtulungan ni San Pedro Laguna Councilor Aaron Katakis, Chairman ng Committee on Education ng lungsod. Nagbigay pugay si De Los Santos sa mga magulang na walang tigil sa paghahanap ng paraan para maipagpatuloy ang pag-aaral ng mga estudyante sa kabila ng hirap na nararanasan. Patuloy ang pamimigay ng tulong ng ang Probinsyano Party List sa mga kapromdi mula Norte hanggang Mindanao. Ayon sa kanya, nakatuon sila sa rural development. Ang mga proyekto nila ay nakatuon sa pagpapaangat ng kabuhayan ng mga probinsyano, lalo na sa malalayong lugar sa gitna ng pandemya. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Caravan of Hope sinagawa sa Dagupan bilang suporta sa presidential aspirant Leni Robredo. Narito ang balita. Bilang pagsuporta kay Vice President Leni Robredo, isang Caravan of Hope ang inorganisa ng grupong Dagupan City for Leni. Nilahukan ito ng mga volunteers at supporters ni VP Leni mula sa Dagupan at mga karatig bayan. Suot ang mga pink na face mask, mga pink na kasuotan at sakay ng mga sasakyang puno ng pink na ribbons, inikot ng mga kabalineyan ang buong Dagupan. Nakiisa sa Caravan of Hope ang grupo ng Lawyers for Leni, LGBT for Leni, grupo ng mga tricycle drivers at mga pribadong individual. Ang lalaking ito, bagamat may kapansanan, hindi nagpapigil sa paglahok sa caravan. Wala siyang bahid ng korupsyon na maibabato sa kanya. Tsaka malinis talaga, public servant siya simula pa dati. Matagumpay na naidaos ang Caravan of Hope. Bukod dito, ilulunsad din ng grupong Dagupan City for Leni ang Help Like Leni Community Projects at ilang mga aktibidad bilang pagsuporta kay Vice President Leni Robredo. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Iba't ibang establishmento dito sa Baguio City may kanya-kanyang pakulo ngayong darating na Pasko. Narito ang balita. Paskong Pasko na sa Baguio. Mas malamig na ang panahon at naglabasan na ang mga palamuting pampasko. Sa hotel na ito sa Baguio City, muling binuksan ang Christmas Village. Well, this year ang theme natin Colors of Christmas. So if you'll notice, very colorful, no? Yung
ating ginamit na decors dito, including the lights. So, napaka-makulay ng Pasko na inaasahan natin ngayon dito sa lungsod ng Baguio at sa ating buong bansa. It's a sign of hope, no, that things will be better for our country in terms of battling COVID and at the same time yung pagbangon ng ating ekonomiya. Hindi mawawala ang synthetic snow na labis na kinagigiliwan ng mga bata. Di naman nagpahuli ang mga nanalo ng Miss Baguio sa snow show. Unahan naman sa pagpapa-selfie kay Santa. Habang namamasyal, isabay ang pamimili ng iba't ibang pagkain sa loob ng Christmas Village. 100 pesos ang entrance fee sa mga adult, 50 pesos naman sa mga bata. 25 pesos naman kung ang bata ay taga Baguio. Bukas ang Christmas Village mula alas 2 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Pinailawan na rin ng isang mall sa Baguio City ang giant Christmas tree nito. May taas itong 49 na talampakan. Tad-tad ito ng all-red Christmas ornaments at Christmas light. So the theme for this year is Country Christmas. So parang we're highlighting the Cordilleran culture. Like yung mga rice terraces, nakalagay rin siya dyan para at least they know that it's really Baguio or Cordillera. So that's our theme for this year. At kung miss na ang pagkaing lokal, available ito anytime. So anyway, we're featuring as well local products, and this is also a way for us to help them out kasi these are all pure locals. Wala po tayong kinuha from other municipalities or from other government, other outside Baguio. So they are purely locals talaga. Kasabay ng pagpapailaw ng Christmas tree ay ang pagsindi ng Christmas lights na bumabalot sa mall. Paalala ng pamunuan ng mall sa mga papasyal, sundin ang health protocols. 3, 2, 1! Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Paul Baldoza. At Shekay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Isa na namang malikhaing Martes, mga Car Rangers. Siyempre, ang kakikaya na kakwentuhan nyo, Kikay Kabsat. Yun, kanina nga talaga ang unang guest natin, nakita talaga natin yung malikhaing Martes at naipakita na ibandera natin ang sining ng pagsusulat. At sumunod pa, mga mainit na balita sa Arning Morning Balita. Ngayon nga, makakasama natin ang isang sining sa teatro, sa entablado na magbibigay inspirasyon sa atin. Kikay? Alam ko, napakalapit niyan sa puso mo, Papa P. And syempre, without further ado, let's all welcome Miss Natasha Cabrera Cruz, and she is one of the Metropolitan Theater actress. Good morning! Hello, good morning everyone. Yun, Ma'am Natasha. Kamusta ngayong pandemya ang buhay teatro at sa entablado ng sining ng pag-arte? Siyempre po, sa ngayon po, hindi pa nakakabilik ng tuluyan ang industriya. Pero noong nakaraan po, sinubukan po natin na magpanimula. Oo nga, tama nga, Miss Natasha. It has been hard to everyone, hindi lang sa sining ng teatro. Kanina nga sa sining ng pagsusulat, nakita din natin kung paano sila nahirapan. Miss Natasha, gusto naming malaman, paano ka nga ba nagsimula dito sa pagmamahal mo sa teatro? Nung bata pa po ako, nagsimula pa talaga nung bata. Elementary, syempre, sa probinsya, wala po tayo mga workshop kasi galing ako mula ako sa bayo na magigiting ko sa Nasubon, Sinaing, Nasugbu, Batangas, may ganon.
Wala po tayong mga workshops doon. So, parang yung mga contest, yun po yung mga uso no, ng mga kabataan. So, doon po ako nagsimula. At nagkaroon po ako ng formal na training nung pumasok na po ako ng college. Yes, Ma'am Natasha, ito nga nakita natin yung bago ninyong musical play na Lapu-Lapu. At ngayong pandemya ito pinalabas. Ikwento naman natin ito at ano experience ng buhay teatro ngayong pandemya? Itong Lapu-Lapu ang Dato Namaktan, malaki, mahabang panahon po yung preparasyon nito kasi ilang ulit po siyang na-postpone. Kasi dahil nga po sa kalalagayan natin ngayon, sa pandemyang ito, kailangan pong isaalang-alang, unang-una, ang kalusugan ng bawat isa. Kaya po nung nag-decision po silang i-push na ang project, nagkaroon po ng pagsasaalang-alang pa din sa kalusugan kung saan binigyan kami ng 12 days lang para ma-mount yung buong play. Ganun po yung usually na ginagawa namin na 2 to 3 months na preparation, compact in 12 days. Wow. Yes. So, Ma'am Mahirap po Natasha, yun para sa amin. Ma'am Natasha, ang daming challenges ngayong pandemya, no? Sa teatro, Sobra nung po. nagsimula ka, ano yung mga challenges at paano mo to hinarap at pinagdaanan? Siyempre, start pa lang po, wala nga po talaga akong formal training. So, hindi ko alam yung mga terms like green room, company call, hindi ko alam na meron palang call time. Kailangan stick ka lagi sa call time. Ganong bagay. So, in time, sabi ko, habang nag-aaral ako, natutunan ko, sabi ko, matutunan ko din to at kailangan ko tong isa puso kasi simula noon, minahal ko na po siya eh. Yun nga. Miss Natasha, naibanggit nyo nga po na wala tayong formal na training dito. Pero Miss Natasha, sa mga ano po natin, probinsya, ganyan, nakapanood na po ba kayo ng Sarsuela nung bata pa kayo? At isa po ba yung inspirasyon nyo din sa pagsali ng teatro? Nung bata, syempre, di ba may mga touring company na pumupunta sa mga probinsya, na nag-show sila, pero never ko talaga naisip or never ko na gusto kong gawin yung bagay na yun. Yun! At ito na nga, dumating na ang Metropolitan Theater. Kailan ka at paano ka nagsimula dito sa Met na Theater Company? At paano na bago ang impact sa'yo ang pagiging theater actress? Actually, freelance po ako. Hindi po ako naka-in-house sa kahit anong theater company. So, itong Met po, first time ko po talaga tong gawin tong Lapu-Lapu sa kanila. At first time ko din pong magka-project under Met. Wow, yun nga, nakakalaki ng puso na yun nga pala, no, Miss Natasha, andun tayo talaga sa puso natin sa teatro, kaya pwede tayo from one theater after the other. Miss Natasha, ano naman yung isang value or discipline na natutunan mo sa teatro na patuloy mong ginagamit sa pang-araw-araw mong pamumuhay? Kailangan ahead of your call time ka. Pag may binigay sa iyo na time, kailangan mas maaga ka doon. Hindi ka pwedeng saktong-sakto lang. Kasi may minsan may troubles kang kakaharapin bago yung saktong time na yun eh. Kailangan advance ka para grounded ka na para pumasok sa isang bagay na kailangan mong pasukin. Yun, disiplina sa oras ay naroon. Bilang theater actor din, Ma'am Natasha, na-inspire ako sa iyong kwento at nakita ko din yung disiplina sa teatro ay napakalaki at nakakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. At sabi ko nga, it will build your self-development sa teatro. Ma'am Natasha, ang tanong ko naman po, ano na yung milestone ng isang Natasha Cabrera Cruz sa mundo ng teatro? Meron ba? Meron yan, Ma'am Natasha. Well, pag binabalikan ko yung nakaraan, kala mo naman history talaga kaya, no? Pag, na po ako, blessed na ako na mula sa pagiging prom D. Yes. Na hindi ko alam na ito yung larangan tatahakin ko.
parang nagkaroon naman po ako ng espasyo, kahit ganun kaliit, sa larangan ng sining panteatro. Opo, Miss Natasha. And alam namin na hindi mo lang nababanggit, pero alam namin na marami ka ring nagawa para sa teatro. Pero, Miss Natasha, balik nga lang muna tayo sa sitwasyon ng teatro dito sa buong Pilipinas. Bakit nga ba kaunti ang kaalaman natin sa pagdating ng sining sa teatro? At bakit nga ba mahirap maging parte nito? First, siguro dahil yung mga magulang natin hindi mulat sa sining panteatro. So, 'di ba, ang bawat disiplina nagsisimula sa loob ng tahanan. Kapag hindi mo siya ipinakilala sa loob ng tahanan, mahihirapan yung mga bata na kilalanin siya. Tapos, aside from that, kulang sa impormasyon galing sa mga paaralan, lalo na yung mga paaralan ay panlalirigan. Walang mga workshops or walang mga nag-handle talaga ng like theater or sa loob ng school. Yun naman. At talagang nakita talaga natin yung perspective na sinasabi ni Miss Natasha. Miss Natasha, ang tanong ko po, syempre ngayong pandemya, marami tayong naghihirap at patuloy na syempre pahirap sa paghanap ng goal at yung fire sa passion. Ano mensahe mo sa ating aspiring theater youth naman na gustong magpatuloy sa teatro at paano natin sila mahikayat na magkaroon ng liyab? Ang masasabi ko lang po, katulad na napag-usapan namin backstage, yes. Ang sining, hindi siya namamatay. Ang sining, tagapagpadala siya ng kasaysayan or tagapagpadaloy siya ng kasaysayan at kasama siya sa pang-araw-araw na buhay natin. So kung ngayon ay naka-pause man tayo, huwag kayong mag-alala. Survive natin to katulad ng mga nagdaan na panahon. Ayun, yes. Yung ganitong mga mensahe, nagbibigay sa atin ng hope, ng glimpse of hope para sa ating mga kababayan na patuloy na naghahanap ng liwanag sa gitna ng madilim na unos na tinatahak natin ng pandemya. Naman. And Miss Natasha, meron ba tayong any upcoming pa na theater and also mga activities nyo that we can support you and that we can invite our ka-Orangers? As of now, wala pa namang nakabinbi na project, pero sana yung Lapu-Lapu ang Datong Namaktan ay maging simula ng muling pagbubukas ng mga pagtatanghal. Yes naman. Napanood ko yan sa online platform, Yes. sa virtual area natin na naging madiskarte ng mga Pilipino ay nagamit natin ito ngayon using our virtual at maipakita ang ating talento sa teatro. At nakaka-goosebump na makapanood ulit ng isang theater at musical theater play. Ma'am Natasha, may gusto po tayo pasalamatan at ang mga gustong tumutulong sa inyo at pagbigay ng mga inspirasyon din. Maraming salamat po unang-una sa pag-i-invite nyo sa akin for this interview, and maraming salamat sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa larangan ng sining kahit anumang larangan ng sining ito, at sana po patuloy po tayong sumuporta at maipakilala ito sa mga nakababatang henerasyon. Ayun! Maraming salamat, Ma'am Natasha Shikikay. Yun nga, maraming salamat, Miss Natasha, kasi hinuhubog nyo ang history at ang kultura nating mga Pilipino sa ganitong paraan. Kaya maraming salamat po. Maraming salamat din po. Yeah. Ayun, napuno at nabusog tayo ng mga malikhaing individual simula sa pagsusulat. At napunta tayo sa mundo ng teatro ay tunay na liyab ng kanilang malikhain ay naipakita sa ating mga ka-Rangers. Di ba, Shikikay? Yun nga, partner. And again, mga ka-Rangers, at the bottom of it, we still want you to get the transparency and the truth in every of it. Kaya kahit ano pang aspeto ng pagiging malikhain yan, lagi niyong tatandaan that there should always be the truth in whatever we are doing. Di ba? Ayun, ngayong Malikhaing Tuesday, tingnan naman natin ang ating quote of the day. Ayon kay Edward Di Bono,
There is no doubt that creativity is the most important human resource of all. Without creativity, there would be no progress and we would be forever repeating the same patterns. Exactly. Resiliency and pagiging creative, Yes. pagiging malikain, yan naman talaga ang nakikita natin ngayong pandemya at innate sa ating mga Pilipino yan, mga car enjoyers. Oo naman, isa na namang araw, isang malikhaing Tuesday morning ang natapos at maraming salamat sa morning barkadahan at patuloy na pagbukas sa amin sa inyong umagahan. Ito pa rin, si Papa P ang magpapatuloy ng good vibes sa inyong umaga. Naman, critical inspiring stories at kasama nyo si Sheikh Kikay. At ito pa rin ang tambalang swak na swak ng good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.